Okay, so ito yung pyesa natin, no. So yung pinagkaiba niya doon sa dating ikinabit natin. So ito kasi is kumpleto na, isang buhat, no. Ganyan siya. Okay, tanggalin natin dito. Yan. So may libre pa siyang o-ring para doon sa may, ang alam ko doon sa motor pump to eh. Okay, then naalala niyo, 'di ba? Ito lang yung pinalitan natin. Tapos sinaksak natin to dito. So, ang tendency kasi niya mga idol, no, kapag kayo is nagpalit nito, hindi nyo talaga perfectly may kakabit to. So, magkakasingaw katulad nito sa akin after ilang kasi bihira akong gamitin eh, no? Pero nagkaroon din na singaw, ang tendency magiging hard starting. Marami na naka-experience niyan, nagpalit ng ganito lang, naging hard starting. So, sa akin, no, ang mag-isa-suggest ko na ngayon dahil nasubukan ko rin, pag bumili kayo ng filter, is isama nyo ito, tumbahay niya. Huwag lang itong pandulon to. Dapat isang buhat ng ganyan. Para siguradong hindi magluluko sa starting yung inyong sasakyan. Kasi nga, ang mangyayari dyan is, syempre, kailangan niya ma-hold yung pressure dito. Pag hindi niya na-hold yung pressure dito, so, syempre, kasi ang sasakyan natin, sa unang start sa umaga, magpa-pump yan. Pag susi mo, magpa-priming yan, no? Ngayon, kapag kaya mainit na, hindi na magpa-prime yan. Gagana lang uli yung motor pump niyan kapag nakaramdaman niya na may redondo na o may RPM ka na, nagre-rev na siya. So, ibig sabihin, pag start mo, jug, yun. Makakaramdam na ng rev yun, and then utusan niya na yung pump para mag-supply ng gasolina. So, mangyayari doon, may hirapan kasi nga, magbibuild up uli siya ng pressure pag nakasingaw dito. Yun ang nangyayari sa sasakyan natin. So, yun. Kabit natin to. Tara. Okay, so, baklas muna tayo ng upuan. So, sa akin kasi is, actually, hinahatak lang to. Dito. Yun. Medyo matigas lang. Pero dapat mahawakan ninyo yung bakal. Kasi baka masira yung upuan. Yun. Okay. Didikit na lang natin yan. Yan. Oh. Right. Ang nangyayari dyan mga idol ha, kaya kung papansinin nyo, pag huminto siya, mga siguro hanggang 15 minutes, nyari pinatay mo, may kinuha ka lang, umihi ka lang, wala yun. Wala problema yun, start agad yun. Bakit? Kasi hindi pa mawawala agad yung pressure. Pero pag mga ano na yan, isang oras, 30 minutes, isang oras ganyan, yun, magiging hard starting yun. Lalo na pag mga 2 oras na, talaga wala ng pressure. Ganun ang nangyari. Kaya, pagka magpapalit ng filter, ito yung kabit ninyo. Okay, so once na natanggal nyo na yung mga upuan, yun nga, huwag kakalimutan, tanggalin yung battery. Yun. Okay, so dito, no, papakawalan natin yung fume para hindi magtapon. Yan. So buksan mo lang. Okay na yun. Yan. Okay na muna nakaganyan. Okay, so tanggalin natin tong cover nya. Gaya lang din naman ng dati. Yan o. May pandikit lang siya. Opa. Ayan. So press dito, no. Tahan na natin gusto. Yan. Hugot nito. Yun. Ganito. Op. Okay, so nga pala mga idol ha, pagka ito binaklas ninyo, siguraduhin yung takpan kasi baka pasukan ng ng mga alikabok, ng mga dumi, di ba? Kasi ito yung papunta sa may injector natin eh. Yan, kaya maging maingat tayo diyan dahil baka magkaroon ng bara. Yan, kahit yan lang oh. Alright. Last time no, nung nagbukas tayo nito, pinalo-palo lang natin ng screwdriver, no? So yung technique kung wala kang pantanggal. Pero kung meron ka nito, nabibili to sa online lang mga idol, ilalagay ko yung link dyan sa pin comment tsaka sa description ko sa inyo mabibili to, pati na rin yung filter natin, lalagay ko yung link, no? So ito yung pantanggal nya. So ito is lalagay mo na ng ganyan, no? Yan, okay. And then hanap tayo ng pwesto nya. Okay, yan, usog natin yan,
Linggo dito. Magdiinan tayo. Yun. Yan. Yun. Ganun talaga. Iniibig. Yan. Yan. Kailangan talaga ganun yung mga salita mo medyo umiiri-iri. Mas smooth. Maganda yung mga idol, medyo tinandaan ninyo kung sa inyong mga posisyonan, ano. Yan, ganyan siya. So marireview ko naman niya sa video. Okay. Op. Yan yun. And then ito yung ating op. So malublob yan sa gasolina. Yun. Op. Sulat. Up, dahan-dahan dahil nasan ka nga bang? Dahan-dahan lang tayo kasi yung float. Yun. Oh, nandun pala ka. Mama, disforma. Sayang. Okay, tara, sa labas. Ano, parang pareho naman. So lahat ng wala dyan ililipat natin. Pakasin muna natin to. So picture-picturean nyo para alam nyo na, para hindi magkaroon ng problema. Picture-picture lang, no? Okay. So pakasin ko muna to. Okay, dito siya. Ito sa likod. Hindi siya nagkakabaliktad. Dito siya. So, ito yung gawa ko dati mga idol, oh. Ito mo. Yan, oh. Diyan, napipihit, eh, oh. Yan, kahit anong sabihin mo mga idol, pagkatagalan, eh, oh. Napipihit, may singaw yan. Di ba? Singaw. Madali lang bunutin yan. Pero na. Unlike na ito, talagang walang kagalaw-galaw, eh, oh. Yun. Okay, so tanggalin ko to, no. Okay. So try natin kung makukuha nito. Kung kaya nitong pliers natin na to. Yun, kaya naman pala, eh. Yan, oh. And then kabila. Yes, tingnan natin paano mahuhugot. Ba madali itong tanggalin na nga natin to. At ako'y kinakabahan dito, eh. Ito pa yung madali. Yan. So ito yung sensor ng dami ng ng tangke ninyo, laman ng tangke. Okay. And then ito. Okay, wala na pala ito. Okay, ito. Angat nyo ito. Angat nyo dito. Mahuhugot nyo na ang washing filter. Yung okay. Yung dito. Dito muna. Makuwalin na natin to. Ito yung dan dito yun. Siguro naman meron pa.
Yung bitin natin to. Ito, regulator. Yung ganito. Okay na. Ano pa? Diba? So ngayon mga idol, no, ang alam ko yung 2012 yata o 2013, iba yung loob niyan. So sa akin 2010, kaya ganito. Ayan o, lahat parehas. Oh. Pagka 2012, 2013, magkaiba yun eh. Hindi parehas sa 2010 yun eh. Yun. So ingat lang sa pagbili mga idol. Okay, so mga kaibigan, huwag nyo na itanong kung ano yung resulta. Hindi ko na pwede i-start dahil alam nyo na, ganun pa rin. Hard starting pa rin, ano ba yan? No? So ngayon, ibig sabihin nito mga idol, nakadalawang baklas ako, no? Binaklas ko ulit. Actually, pangatlong baklas na, no? So, ganun talaga mga idol kung minsan, hindi mo madadali sa isang upuan, no? Lalo na kung hindi mo na pinapalitan yung mga ibang piyesa na kadamay. So, sa akin kasi, tinry naman natin, no, yung O-ring na nilagay ko, which is hindi ko na kasi malaman kung ano yung exact na sukat niya. So maaring hindi iyon, no, kaya siya hindi gumana, sumingaw. So ginawa ko na lang, though sa test naman kasi okay naman yung regulator eh. Palagi ko talaga sa O-ring lang, pero wala akong mabiling O-ring lang na para sa kanya. So bumili na lang ako ng isang buong fuel regulator. Yan, siguro naman ito, sigurado na to, sapak na to. Kakabit ko ngayon to. Ito, pakita ko na lang din sa inyo. Yan o. Parehong pareho siya. So, ito, karga na lang natin to. Tara, ulit. Okay, so meron sa akin nagtatanong, bakit daw kapag nagpalit ng, ito yung filter, no? Bakit daw hindi ko pinapalitan yung strainer na to, mga idol? Kasi mga idol, ang reason yan is actually hindi sila dapat pinaghihiwalay. Hindi po pwedeng yung strainer lang ililipat mo sa kabilang fuel pump, or yung fuel pump papalitan mo ng ilalagay mo sa kabilang strainer. Yung pagswaswapin sila, bawal yun mga idol. Ayon sa manual yan mga idol, hindi po pwede. Kaya mga idol, kung gusto nyo palitan tong strainer na to, kailangan bilhin nyo sila na sabay. So ibig sabihin, palit ka ng strainer, palit ka ng fuel pump, ganun yun. No? Ngayon mga idol, ito no, ito yung mga karaniwang pagkakamali rin naman na kaya nagkakaroon ng isa pang singaw, no. So bukod dito sa hose na to, no, dapat firm na firm, no. So kaya ang binibili natin is magkasama na. And then dito pa. So itong ating regulator na to, sa yung pump mismo, may O-ring yun. Yun mga idol ay hindi na re-reuse, kailangan palitan yun, no. So ganito gagawin natin. So para subukan natin palitan. Ang tamang practice kasi nito is kapag nagtanggal ka nito, nitong mga itong kanyang tag dito, itong filter o ng pump, no, tsaka itong strainer niya, ang tamang practice talaga dito is dapat wag mong hahayaang mabaklas, maghiwalay yung filter at yung pump, no. So hindi sila pwedeng palitan na magkaiba o kunyari ibang strainer sa ibang pump, hindi po pwede yun actually. Kaya hindi ko siya pinapalitan kasi hindi naman ako nagpapalit ng pump, pero yun talaga ang practice niya, dapat hindi sila magkahiwalay. Pero sa akin nga yan, hindi maiwasan, naghihiwalay eh, pero dapat hindi nga. And then ngayon sige, baklasin ko muna to. Yan, dapat hindi sila naghihiwalay eh, pero wala na, naghiwalay na noon eh. And then ito, pinakamahalaga sa lahat, yung sa may fuel pump, no, gagawin nyo dyan is lagay uli ng gas dito, and then lapag nito. So dito mo siya unang i-install.
Okay. So, dito, no? Dito muna, sa may filter muna. Hindi po pwedeng doon sa pump. Yan. So, normally dyan nagkakaroon ng singaw eh. Oh. Okay. And then, no, lalagay mo na yung pump. Mismong fuel pump, no? So, unahin mo na to. Usot mo to. And then, eto. So, hindi naman siya pwede magkamali. Dahil hindi siya papasok pag kamali. Ayan. Yan. And then, lagyan mo uli ng gas. Pampadulas. Up. Ganun talaga. Yan o. Yun. So ito na lang. So tignan mo pag pinaklas ko to. Yan o. Medyo ayun o, di ba? Medyo maluwag siya. Etong pinalit ko. Actually, ito isa pagkakatanda ko 16 dapat. Nilagyan ko ng 15 kasi hindi ko malaman kung ano yung talaga sukat niya dahil nga medyo lumuwag na. Pero this time, no, I think yan na yung problema eh. So this time, lalagyan ko siya nito. So ayan o, bago. Then, etong bagong to, hindi ko na paghihiwalayan, pero yan yung o-ring o. Mukha nga naman magkaiba. Tinesting ko lang din. So, yan. And then, ito yung gasolina kasi kailangan ng gasolina bago siya ilagay. Ayan o. So, kailangan may gasolina para hindi masugat yung o-ring. Okay. Ayun. Ayun. Talagang masikip pala siya dapat. Iba yung sikip niya. Ayan. Yun. Yun. So actually mga idol, bawal nga tong paghiwalayin eh. Kaso nabaklas kasi. Pero actually hindi sila pwede paghiwalayin. Bawal. Pero nandiyan na yan eh. Okay, so install na natin to. Yan. Yun. So actually mga idol, kung maiwasan yung maghiwalay yan tsaka yung filter, iwasan ninyo kasi bawal sila talaga maghiwalay. Yung okay. Okay, so install na natin dito. Okay. Ay. Sumobra. Yun. Yan ito ay okay. Yun. Okay, so ito na no. Ito naman dito yung may spring. So dito. Oops. Yan. Tapos natin siya dito. Yan.
here is kailangan natin ibalik yung lock niya. Ito. Yan. Pero hindi siya mahugot. Yan. Dito. And then ito isa, ito float. Ay, kawit na natin dito. Yun. Yun. So hindi na siya po pwedeng mamali ang pagkaka-install. Yun. At yun na nga. Okay na siya. Okay, tara, install na natin pabalik. Oh, yun yan, oh. Oh, di ba? Goods. Tara, install. Okay. Okay, so sa pag-install nito mga idol, no, tignan nyo to, ha. Ito, itong bukol na to. Yan, oh, may bukol yan dito. Ang style niya mga idol is itong marker na to, no. Yan yung start niyan. So itatapat mo ng ganyan, no? Okay, so pakita ko sa inyo. Op, install. Okay. Yan, kasi kapag hindi nyo alam yung marker, mahirapan kayo kung saan yung starting niyan. Yan, parang baliko lagi. Yan, oh. Yan. So tatapat nyo dyan, and then okay, ikot. Yan. Yeah, ikuting tools. Yeah. Yeah. Up. Yeah, ikot tools. Okay, kunti-kunti lang. Ngayon mga idol, no, yung marker na yon, no, ito na yon, no. Tapat dito, 360 degrees isang ikot, then kalahati. So 540 kung di ako nagkakamali, no. So isang ikot, then kalahati. Yun yung tamang higpit niya. Huwag niyo i-over tight, ha. Op, talang. Yan, oh. O, di ba? Nakaisang ikot na yun, mga idol. Isang ikot, then dito na siya tatapat sa kabilang pwesto. Okay? So yun yung sinasabing 540 degrees, no? Huwag niyo i-over tight kasi baka masira yung o-ring. Yun, ganun siya. Yun yung nakasaad. 540. Oh. Okay na. Actually, no, mas effective yan kung bago yung inyong o-ring. Kasi sa ating gamit na, no. So 540 dapat isang ikot at kalahati lang. So sa akin is medyo yan, no, maluwag, oh. So sa akin, no, dapat nga hanggang dyan lang, pero dadagdagan ko pa hanggang sa dumikit na lang. Okay? Okay, ikot. Pero yun yung technique, no, nakita niyo isang take lang, may kakabit niyo na siya kagad. Basta itapat niyo muna dito. Sa akin is basta hindi siya dapat mahigpit. Yan. Kasi ang ang isang full turn is 7 up, konti lang. Actually, tama na, bawal na yun, actually pinasobrahan lang natin. Tama ba ako? 360, di ba? Isang ganon, 360, 540 is kalahati, di ba? Yun yung tamang higpit niya. So huwag niyo i-over tight. Ito nga, magpas na siya kasi luma na yung tsaka hindi na rin original to. Then ito mga marker na to, para dito naman, para may salpak nyo ng tama. Yun yung pinakita ko sa inyo. Okay, so install back natin yung mga hose. Yan, and then
Wala. Retso. Silipin nyo, ha? Sisilipin nyo rin. Dapat walang dumi. Kasi yung o-ring yan na nagdadala dyan. Yun. So, smooth lang. Install natin. Yun. Yeah. And then, yung kanyang electrical connection. Okay. Yan o. Diba? O, okay na lahat ha. And install. Yun. Yun. Actually, may marker pala siya dito. Yan o. Tsaka doon. Parehas na. Yun. Kaya ang mangyayari dyan, no? Yan o. Yung marker na to. So, may marker doon. Mapapansin nyo yan kapag may BIOS kayo. Okay, so pagka nag-install ha, yung ikot nun 360, then ang ending nun dito. Tara, start natin para malaman. Okay, so starting yan, no? Pagka-on na pagka-on mo, magpa-pump na yun. Pero syempre, hirap pa rin yung install. So yan lang muna natin. So susi mo lang, 2, 3 on-off para mag-pump lang, mag-prime. Pero okay lang din naman, kung start mo na. Ganun din yun. Yun. Ngayon, ang tanong dyan, kung hindi na ba siya hirap magpa-start kapag mainit na. Malalaman natin mamaya yan, pagka-testing. Yun muna. Okay, so tinesting ko muna, no? So ganun kasi, no? Pagka nagpa-start ka sa kanya, jig syempre sa unang start niyan, no, yung katulad ng pinakita natin kanina, talaga medyo matagal sa simula. Then pagka-start niyan, syempre andar. Ngayon ang nagiging problema niyan, tuwing umaga o malamig ang makina, mabilis siya umi-start. Pero pag uminit na, yun, doon nagkakaproblema. Medyo matagal, mga ilang crank. Mga 2 hanggang 3 crank bago mi-start yan. So mahirapan. So ganun yung kailangan natin ma-solve. So ang ginawa ko, in-start ko muna, pinainit ko siya, and then inikot-ikot ko muna hanggang gumana yung mga radiator fan. Siguro tumakbo rin ako ng mga 10 kilometers ngayon. And then pinatay ko muna, then yan, nananghalian, then magche-change oil muna ako. Sakto na yung palagay ko, mga idol. Yung time na yon is kung may singaw pa rin yung kanyang fuel lines, nakasingaw na yung pressure. Parang ganun yung pinaka target kasi natin para malaman natin kung na-solve natin yung problema. So after kung mag-change oil, i-start ko ulit. Pagka yan, 1 click, goods na yun, sigurado na yun. Pero ito, change oil ko muna, then mamaya gawin natin, then maya testingin na natin. Tara. Sorry. Oh yeah. Ganito. Nakuha na. Pag wala kang pang ganyan, kakaukawin mo yan. Bagay, kung may gloves ka, okay lang. Di mahuli ka. Huwag magdidikit dapat sa sa tag dito. Ayun no. Kung may didikit dito sa may, kasi yung pang natin, rin eh. Tag dito. Ayun no. Okay, so after natin mag-change oil, no? Sapat na siguro oras 'yon. So more than 30 minutes naman. 30 minutes naman. So dapat to start na para okay na, please. Okay. Uy. 1 click, mga idol. Goods na goods. Sureball na to, mga idol, sureball na. 1 click eh. More than 30 minutes kasi kumain pa kami. Kumain, then nag-change oil. Siguro mga 45 to 1 hour siyang huminto. Then pag start ko, yan, nakita niyo naman 1 click, no? Yan. So goods na good. Buti naman, no? Nakatatlong baklas ako dito eh. Grabe.
So, yun lang po muna mga idol. Kung meron kayong mga problema katulad nito, huwag nyo natatantanan. Siyempre, hindi yan nakukuha sa isang upuan. Minsan trial and error. Lalo na kung medyo wala kayong mga equipment para pambasa, no? Kasi katulad niyan, no? Ang tamang procedure nun is dapat titignan mo yung pressure, yung fuel pressure, no? Then, kung meron kang equipment, isi-series mo doon sa lines. Then dapat kunyari mag-pressure siya ng ganun, dapat hindi siya babagsak, no? So nandun pa rin yung pressure, dapat mare-retain niya. And then syempre yung pressure nga na yun is dapat maintain lang. Then pag start mo yun, one click yun. Kasi nga naka-ready na yung pressure. Unlike ng may singaw, babagsak yung pressure, dahan-dahan yun. Makikita mo, dahan-dahan after 1 hour, bagsak na bagsak ang pressure. So kailangan nung fuel pump uli na mag-initiate o mag-prime para ma-ipon uli yung pressure din. Yun. So yun, good na good. So ganun lang naman no. Basta minsan instinct mo na lang din kung paano mo gagawin. Pero yun nga. Yun lang po muna mga idol. Salamat po. At ito mga idol, konting review lang sa ating mga pinaggagawa mga idol. So yun nga no, umabot ako sa 3 baklasan bago ko nasolusyonan. So yun nga yung sinasabi ko, hindi naman natin makukuha sa isang upuan lang yan. Pero syempre dahil sasakyan nyo yan, kayo nakakaramdam kung ano yung problema. Kasi nangyari sa ating mga idol, merong tamang equipment na ginagamit para ma-diagnose yung mga tungkol sa fuel pressure na yan mga idol. Kasi dahil itong ating channel is more on DIY, kaya ang nangyayari sa atin is medyo trial and error. Then, pero kung meron kayo right equipment, mas madali ninyong magagawa yung mga ganyang problema. So meron yan kasing ginagamit na parang fuel pressure gauge, no? Na kapag kayo in-attach nyo inline sa ating fuel system, ang mangyayari diyan, kunyari sa fuel lines, in-attach nyo yung gauge na yon, ang mangyayari doon, kunyari umandar yung makina, so sasabihin niya kung ilang PSI yung ating fuel pressure, no? So kapag kayon may problema yung inyong fuel pressure, so makikita nyo kung sobra sa PSI. Kung dapat is 40 lang, makita nyo lumalagpas na 60 or 70, mas mataas pa, maaaring ganon. And then kunyari no, nagpa-start kayo, pinatay ninyo yung makina, and then dapat makikita ninyo yung pressure nun is naka-steady lang. And then napakatagal bago niya bumaba. No, bababa rin siya pero maaaring actually ideally hindi dapat siya bumababa. So dapat ma-retain niya yung pressure na yon. Pero kapag nga yan is wala pang 5 minutes, bumabagsak na sa zero, ibig sabihin may leak yung system, no? Ganun yung dapat. Pero dahil nga DIY tayo, syempre trial and error. So mas mahirap. Pero dahil nga para ma-share ko lang sa inyo kung ano yung mga nangyayari na mga possible na problema, ito, review natin ha. Una, dahil nga naggalaw tayo ng fuel system o yung ibig sabihin hinugot ko yun dapat is kumbaga doon pa lang magkakaroon na kayo ng idea kung saan nanggaling yung problema. So maaari yan sa fuel filter mismo, yung pinaka hose nya, may singaw doon. Maaring doon sa mismong fuel pump nya, may o-ring din doon, maaring doon nanggagaling. Pero mas malaki yung chance dito kasi bawal siya magkalik dito at dito. Yun. So sa case ko mga idol, kasi iba yung pakiramdam kapag may sira yung regulator. Nandiyan yung jerking o yung pakajut-kajut siya. Nandiyan yung palyado nga po, pugak, no? Maaari ring hard starting. Pero mas kapag nga ganun, no, may ginalaw kayo sa fuel system, fuel lines, mas malamang na may singaw yan dito. Kasi nga yun, no, bumabagsak yung pressure natin, no. Ang nangyayari kasi diyan mga idol, kunyari start kayo sa umaga, pag start nyo, easy ang start. Then kapag pinandar nyo na 1 hour, then pinahinga ninyo, after 30 minutes, pag start nyo, chik, ang tagal ng cranking bago start. Yun, ganun yung nangyayari. Yun, yung mga senyales na yun is may singaw yung ating fuel lines, no. So kasama tong part na to, dapat wala rin singaw to. So ngayon, bakit nga ba nagkakaganon, no? Kasi sa umaga mga idol, sa unang start ng ating sasakyan, yung ating fuel pump, pagka on ninyo, nagpa-prime yan. So paano yung nagpa-prime? Pagka on nyo yan, lalo sa mga motor, mas maririnig nyo yun. Kasi sa tangke ng sasakyan, nakatago kaya hindi nyo naririnig. Pero sa mga motor, pagka on nyo na susi, maririnig yan. Jing! Gumaganon. So ibig sabihin, nag-on ka pala ng susi, nag-prime na siya, nag-build up na siya ng pressure. Pero kapag kaya mainat na at pinahinga ninyo, then pagka gamit ninyo is mainit-init pa rin siya, hindi yan magpa-prime mga idol. I-start lang yan na mag-pump yung ating fuel pump
pagka na-sense niya na yung RPM o yung redondo ng makina. So kapag jig, doon pala siya mag-start mag-build up ng pressure. Kaya natatagalan siya bago makuha yung tamang pressure papunta sa injector at mabugahan yung ating yung makina para gumana. Ganun ang nangyari sa kanya. So, ngayon, ang trabaho kasi nitong ating fuel regulator is mas more on magbawas ng pressure kisa magdagdag. Hindi siya nagdadagdag. Kasi ang ating fuel pump is actually malakas na yun. Malakas na yun. Hindi niya kailangang kumbaga, eto wala naman tong kumbaga passive to. Wala siyang moving parts para magdagdag ng pressure. So more on nagbabawas siya ng pressure. Let's say si fuel pump natin is kaya hanggang 80 PSI. Ang gagawin nito is kung kunyari kailangan lang is 40 PSI kasi magsasabugan naman yung mga hose niya, no, yung fuel lines. Pag sobra-sobra, ang gagawin nito is dito pumasok yun yung gas, then lumalabas dito, yan yung may parang filter na to, diyan lumalabas papunta do sa ating injector. So ganun ang trabaho niyan, or I don't know kung pabaliktad, no. Basta ganun. Then itong part na to, yan. Dito siya nagre-release ng fuel pagka sobra-sobra yung pressure para ma-maintain yung 40 PSI. So ibig sabihin dito siya magre-release ng pressure. So lalabas yan, babalik sa ating tangke, no? Ganun ang trabaho niyan. Pero ito is I don't think na may problema to. Wala man singaw. Pagka ginaganyan ko siya, wala naman siya singaw. So I don't know kasi maaaring kailangan malakas na pressure. Pero ayun nga, no, doon pala malalaman niya. Tsaka napakatibay na ito, mechanical lang to eh. Hindi agad-agad nasisira. So mas more on dito talaga ang sira sa mga o-ring. At nakita nyo naman, pinalitan ko, pero dahil nga hindi tama yun, naipalit ko mga o-ring at hindi ko na makukuha yung talagang sukat niya, hindi ko alam. Dahil kapag kaya tinanggal nyo, nagasolinahan, nalagyan ng gasolina, tinanggal ninyo sa kaha niya, mag-expand, lalo na pag nahanginan na, mag-expand, hindi na natin makikita kung tama pa ba yung sukat niya. So mas minabuti ko, bumili na lang. Hindi naman ako makakabili ng o-ring lang kasama to. Kaya bumili ako ng bago. Pero hindi ito yung talagang problema. Ang problema niya is sumisingaw dito. Yun mga idol. So yun lang po muna mga idol. Maraming salamat po.